Hello mga ka-video, okay? Ito na muli ako. Mag-assemble tayo ng remote control ng Platinum Kapitan 2. At ito ang ating diagram na ginawa. Wala kasing kasamang diagram yung ating player. Kaya ayan, baliktad. Mamaya makikita nyo kung paano. Okay? Short ko na lang yan para makita ko yung diagram kasi walang diagram na kasama. Okay, ito yung ating remote control na inassemble. Ayan. Okay. Wala pa siyang mga numbers. Lalagyan pa natin at saka lalagyan natin ng mga wirings kasi wala pa siyang wirings. Pakita ko sa inyo kung paano buuin yung wirings. Ito ang ating excuse me. Ito ang ating PCB board. PCB board. Tawag dito kung mapapansin nyo, ito yung may number siya. Tingnan nyo, ito yung 1, yung may white hanggang 16. So, short yan para makabuo ng remote control. At ito ang ating linya ng battery. Ayan. Itong white, ito yung positive at ito yung negative. Ito yung ating lagayan ng battery. Itong red, yan yung positive. Positive sa white. Positive sa positive. Ito ang ating PCB. Okay. At ito ang ating Platinum player. Okay. Assemble na tayo ng panibagong video okay. Ibangan natin. At the same time, income. Okay, samahan nyo ako. Okay. Ito tayo sa maglalagay tayo ng numbers nito kasi pag bibili kayo ito walang mga numbers. Ito yung mga numbers niya. Pagtanggal niya, pagtanggal ng push button, kailangan sa PVC wala pala siyang volume. Hindi kagaya ng Mega Pro. Hyundai, sila may volume sila. Yung Platinum, vocal. Mas maganda yung hiwala yung volume control ng player o ng audio natin sa ating vocal kasi kung malakas ang sound ng tugtog, pwede mong hinaan sa ating remote control na hindi madadamay ang volume ng ating microphone. Yung mababang number, ilagay nyo na lang dito kagaya ng 6. Kaya ang ilalagay natin is tempo. Yung tempo, pampabilis ng tugtog, T, tempo. Yung key, auto switch. Next natin is wirings. Ito mga price na to, kung gusto nyo malaman, tingin nyo na sa magsisimula tayo sa ibaba para hindi tayo mahirapan maghinang mamaya.
kung may wirings ng iba. Lagay kaya diretso na siya sa PCB board. Yung ating board ay dito natin nakalagay. Ang ganito siya. Eto, nakadapa to. Dito siya nakalagay. Tinanggal ko lang sa hinang para